Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Jane. For today's video, ang ituturo ko is yung glam makeup look. So ito guys, kung gusto nyo malaman kung paano ko ito ginawa, please keep on watching! So first guys, magbe-bake muna tayo. Nga pala guys, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, click niyo yung subscribe and hit the bell button para updated kayo sa mga bago kong video na ina-upload. Guys, naglagay na ako ng foundation. So, para sa foundation, please click that link para makita nyo kung paano ako maglagay ng foundation. Mag-bake muna tayo. Nagbe-bake ako para maiwasan yung fallout. Lalo kung gagawa tayo ng smoky eyeshadow. Maglalagay tayo ng concealer. Gamit ko is yung The Saem Cover Perfection. Nabili ko din siya sa Altea. Para meron tayong kapitan ng eyeshadow. And makorek niya yung mga discoloration. Kaya ako naglalagay ng concealer. Guys, sorry ang ingay ng CR namin. Wala pa rin yung maintenance. Maganda to guys, tong concealer na to kasi ano siya, para siyang nakokorek niya talaga yung skin discoloration. Tsaka isang shade lang siya, tapos nag-a-adapt siya sa skin color mo. So, gagamitin natin eyeshadow, itong eyeshadow palette ng Game of Thrones, kasi nandito lahat yung pwede natin gamitin for glam look. First, gagamitin natin yung House Lannister using crease brush, para ito yung magiging base ko. Itong look na to, para sa akin, magagamit mo siya glam look, night party. Guys, dinadagdagan ko para makita nyo yung color sa camera kasi medyo pale siya sa camera. So, same brush. Gagamitin ko tong Lannister Red. Para medyo intensify lang natin yung bandang crease. Tingnan nyo kung gaano siya kapag pigmented na guys. Gusto ko yung nag-experiment ng color sa eyeshadow. Kahit na, disclaimer guys, hindi ako professional makeup artist. So, gusto ko lang yung nag-experiment ng color, lalo kapag mga smoky eyeshadow yung ginagawa ko. Diffuse lang natin yung mga harsh line. Then using clean brush,
blend lang natin para maiwasan natin yung harsh line. Then guys, dito tayo sa Take the Black. Gusto ko kapag glam look may black color din dun sa eyeshadow na ginagawa ko. Sobrang konti lang guys kasi sobrang pigmented niya. So dito ko lang siya ilalagay sa outer corner. Tapos hindi ko siya ikakalat. Then other side, same outer corner din. Gamitin natin uli yung clean brush para ma-blend natin. Then, using this Winter is Here, maglalagay ako konti. Medyo mag-glitter na to guys. So, tap natin. Maglalagay ako dito sa may lapit pa rin. Pagdudugtungin ko lang yung nilagay kong black. Then, gamit yung clean brush ulit. I-blend natin. Then, guys, medyo magdadagdag lang ako ng black kasi medyo nag-fade siya dito sa kabilang side. Using this Winterfell, ilalagay ko siya dito sa middle corner hanggang sa inner corner. Siyempre, kapag glam look, hindi dapat mawawala yung mga shimmer. Sobrang love ko tong Winterfell. Ang ganda ng texture niya. O, diba guys? Ang ganda-ganda ng color. Hindi ko siya kinalat. So, nandito lang siya sa inner hanggang middle. Clean lang natin guys yung sa bandang crease. So, dadagdagan ko uli ng House Lannister. Para ma-clean siya. Ito guys. Then gamit tong Momoso eyeliner. Tatry ko siya ng may pagka wing eyeliner. Guys, ang tagal ko nang di nag-eyeliner. Kaya medyo nanginginig na ako. Kasi pagka everyday look, ano lang, mascara lang. Okay na ako. Ganda tong Momoso na to. Mura lang, tapos madali siyang kontrolin.
i-clean lang natin dito sa may brow bone. Maglalagay ako nitong hard comb. Maglalagay lang ako ng false eyelashes and I'll be back. Tapos na rin yung pag-bake ko. Spread na lang natin yung natira. So guys, dun naman tayo sa lower eyelid. Balik tayo dun sa una nating nilagay na House Lannister. By the way guys, yung gamit kong false eyelashes is from Etude. Gusto ko kasi guys, yung medyo natural look lang. Next natin yung Lannister Red. Guys, sa contact lens ko nga pala, thank you for Caps Marie Shop. Mabibili mo siya online. So, lalagay ko na lang sa description box yung link nila. And for contact lens, 50 dirhams, 75 dirhams kapag may solution, and 100 dirhams to contact lens, and may kasama ng free solution. So, tignan nyo na lang guys yung link nila para makita nyo kung ano yung mga color. Ang ganda-ganda ng mga contact lens nila. Then, gamit tong smudge brush, yung Take the Black, yung black color naman yung ilalagay natin. Sobrang konti lang. Guys, tapos gamit tong pencil ng Urban Decay na nasa Game of Thrones collection din, yung Lannister. Ilalagay natin siya dun sa waterline. Then, smudge lang natin yung nasa lower lid. Gamit ulit itong Winterfell, maglalagay tayo dito sa may inner corner. Guys, maglalagay ako ng mascara sa lower eyelash. Guys, maglagay na tayo ng nose line. Gamit ko nga pala tong number 7. May highlight and contour na siya. Then magko-contour tayo using number 7 contour and highlight brush. Gamit ko rin yung number 7 na pang-contour. Then, gamit yung number 7 na powder blush. Maglalagay ako dito sa side. Gamit ko yung shade niya, Apricot Blossom. Medyo may pagka-orange. Then, using Sephora Face Shimmering Glow, maglalagay tayo ng highlight. Then, gamit ko din yung Sephora Fan Brush. Basta pag glam look kailangan. Nandun talaga yung mga shimmer, yung mga highlight.
dito sa cupid bone. Dito sa lower, no? Lip. Masobrahan ako, pero wow! Sa camera, super shimmer na siya. So, tigil na ako. Nag-a-addict ako sa highlight. Super love ko kasi mag-highlight kahit regular makeup look, naglalagay ako. Then for lipstick, gagamitin ko tong Sunny Space in the shade of Mood. Medyo dark yung gagamitin kong lipstick. Okay lang kasi mas gusto ko kasi pag glam look, medyo dark yung lipstick. Check nyo din yung video na review ko tungkol sa flat matte Sunny Space lipstick and yung light brow. Then using this MAC Prep and Prime para lang maset niya yung product. So guys, babalik ako, mag-aayos lang ako. There you have it guys. I hope na enjoy niyo tong video and don't forget to click like and subscribe. So thank you for watching and I hope to see you next time. Bye!